Gear up! Sama-sama tayong ikutin ang mundo. Unahin natin ang Batanes hanggang sa hulo. Palaguin turismo gamit motorsiklo. Bomba! Ito ang motorismo. Sama-sama tayong ikutin ang mundo. Unahin natin ang Batanes hanggang sa hulo. Palaguin turismo gamit motorsiklo. Bomba! Ito ang motorismo. Motorismo. Palaguin turismo gamit motorsiklo. Ito ang motorismo. Motorismo. Palaguin turismo gamit motorsiklo. Ito ang motorismo. Sama-sama tayong ikutin ang mundo. Unahin natin ang Batanes hanggang sa hulo. Palaguin turismo gamit motorsiklo. Bomba! Ito ang motorismo. Sama-sama tayong ikutin ang mundo. Unahin natin ang Batanes hanggang sa